Ayan siya. Vintage electric fan. Siguro mga 1970 pa to. Ayan, tingnan mo. Yung grills na, napakatibay. Yung pinaka-ilis niya, bakal, bigat. Kaya ano natin, re-repair natin at nilinisan. Subukan natin na paanda rin ulit. Oh, pati yung pinakailalim niya, sulid na bakal. Napakabigat talaga niya. Kaya halata mong ano na siya, noong unang panahon pa to, vintage na to. Kaya i-restore natin. Tara, linisin natin, tanggalin natin yung ito. Dahil mo daw mamaya. Mineral. Lagyan ko ng ano yun eh. Tinalihan ko na. Doon mo lalagay sa lamis na ito. Gusto natin yung likod. Malinis natin talaga ng gusto. Tali natin yung sa likod niya. Naka-cover. Ayan, yan na yung likod. May pabigat pa. May pabigat na bakal. Nahalatado mo talagang sinauna. And then may patuluan pa ng langis. May lagayan ng langis. Pilitin natin maayos. At paanda rin. Oh, okay pa yung wiring niya. Okay pa yung sa switch. Tapos yung pinaka motor niya, talagang malaki yung motor niya. Oh, ang laki ng tanso niya, ang dami, talagang sinauna to. Ngayon tingnan natin yung pinaka ano niya, continuity ng motor, kung okay pa. Yan, pindutin natin switch niya para makita natin kung yung continuity niya ayos pa, kung buo pa yung motor niya. Okay pa, buo pa yung motor niya. Baka ang problema lang nito yung lang, yung pinaka lang niya, coil, pinaka niya, bushing shafting. Baka lang to, stuck up lang. Lagyan natin ngayon ng lagyan natin ng langis. Lagyan natin ng langis para lumambot yung ikot niya. Yan.
natin ngayon. Ano, ayun. Pinalambot na yung pinaka-lupang niya. Okay, lamisan pa natin dito sa kabila. Na. Natin yan. Okay. Balik na natin ngayon yung pinakano niya. Cover. Balik na natin. Balik na natin ang cover niya. Ayan, yung nut. Sunod natin yan, yung LEC. Kapit na natin. Tapos ngayon, balik na natin yung harap na cover. Yung ibang ano, pupul na. Ang sabit, kaya talihan na lang natin yung side. Cable tie na lang pang ano natin. Dito sa pangmulo kasi lata putol na eh. Walang natin ano niya.
Red. Oh, vintage electric fan na yan. Ha? Vintage electric fan. Ayan, kapit ko na itong over. Pansun. Ito ang tinatawag na vintage electric fan. Panahon pa to ng ano. Panahon pa yata ito ng ano eh. Ng patun eh. Pero hangin din na lang. Pero hangin din ang nilalaman yan. Hangin pa rin yung binibigay niya. Kahit ano tayo gawin, hangin din na. Kailangan Puyas natin. So, pagkakaiba nito, ang wire niya sa loob, talagang pinaka-wire niya sa loob, Wala pa rin. makapal talaga. Kasi kapal mo. Hindi mo nga, kumakapal. Napis ka eh, naka-udik yan. Kapal ng mukha nito. Kaya mo. Kasama ko ito, sabi niya. Kung hangin daw ang binubuga nito. Eh, sira pala siya. Electric fan, hangin ang ibubuga nito. Luso ko rin eh. Ayan, ikabit na natin yung takip sa likod. Ngayon, kabit natin yung sa swing. Ngayon, ang ayusin natin yan yung pinaka-switch. Yung 1, 2, 3 switch. Tanggal yung number switch. Ano natin? Susunda. Oo, ayan. Kakabit na natin yung sa switch niya. Ayos na natin. Natin. Ayan, testing na natin ngayon. Ayan, number 1. Ayan. Ayan na to, number 2. Ha? Okay na. Oh, number 3. Hindi na? Ay, ikaw una eh.
trackless, mandar na. Pwede na, vintage. Ito ang tinatawag na vintage. Vintage ano to? Electric fan? 1970 model? Ah. Mga electrician, okay na. Okay na. Pandar na natin yung vintage electric fan. Okay na. Gagamitin na naman to. 24 hours na naman ang gamit ito. Nandito na lamang mga ka-proper kaibigan.